Hello po, andito po tayo ngayon sa ating pag-hike. Nakikita niyo naman po. Hindi niyo po makikita ang daan. Tataas po tayo ngayon sa bundok. Ito po ang daan natin sa ating paglalakbay. Good morning. Morning. Ayun po, pag nakita ninyo, marami na pong nakapasok doon. Ayan po, mga kaibigan. Parang doon ata ang daan eh. Morning. Good morning. Ayan oh. Oo. Wala silang takip, buti na lang tayo nakatakip. Ayun po yung bundok oh. Nakikita nyo sa taas. Ayan po, ganyan siya kahaba. Hindi naman gaanong mahirap to. Madali lang itong hike na ito. Hindi ka mahihirapan dito. Oo. Ito po yung isa sa mga madadaling hiking dito sa San Diego. Mabato nga lang po. Maraming bato-bato. Ay. Naka-ups nuts naman itong asong ito. Ito na po tayo. Makikita niyo yung bundok. Malapit na. Malayo pa po. Malayo pa to. Oo. Yun ang taas. Pero dali na lang. Tumatakbo sila oh. Ups nuts. Morning. Bata. Bi, atong paunahon sila. Paunaha. Oh. Atin munang tanawin ang mga maganda. kamangha-manghang tanawin dito na hindi natin makikita. You okay, anak? No. Galaxy is tired. Sa susunod, mas mahirap dito ang ating pupuntahan. Sa ngayon, madali lang po to. Ilalakbay namin kayo ni Kuya Zen. Oo. Ang dali-dali. Tingnan nyo naman. Iganyan natin para makita sa taas. Parang may aso ah. Ayan, andito na po tayo sa medyo mataas-taas. Matagal pa po tayo. Era na pang Magani imong gitangtang imong N95 sa. Dito na po tayo sa pataas. Nauha ko na. Oo. Basta pwede dito dumaan. Pababa. Pababa, oo siguro. Ang sarap ng view oh. Kaso wala kang makita. Sarap ng view. Puro ulap. Taas pa doon. Oo. Ano bang nandoon sa taas? Bato. Ano Tsaka natin? flag. May makikita po tayong flag sa taas. Flag ba? Oo. Sige. Ayan, nakauna naman po ang ating device. Ang ating ups nuts. Huwag pong kalimutan na uminom ng tubig. Paalala para sa inyong kalusugan. Commercial po tayo muna. Makikita nyo po na yung bundok pataas. Pwede rito. Dito para shortcut. Magso-shortcut po tayo ngayon. Shortcut.
Mag-shortcut na lang ta para makabalik tagpuan. Dali. Pagbantay lang mo. Saan? Hinay-hinay lang. Basig malipong ka. Mag-slow mo ta, mag-slow mo. Ups nuts. Kasi kahat yung gilid. Kaya dapat yung gupit niya. Straight. Palongsong, pabalik. Di na kaayo. Mas dali. Ang dali sa ta. Hapit-hapit na siguro ta. Isa ka mile na lang. Oo. Makatawag ra. Taasin og signal diri kay na may satellite sa taas. Hello. Good morning. Morning. Hapit-hapit na ni, basta diri. Oh, dool-dool na. Taas no. Okay ra mo, di ra kinahanglan pa huway. Feet elevated gud taro no. Pero kuan raman ni mubo raman ni. Kanang mga maabot og kuan. Taas sa 3,000. 9,000. Mao na ilisod. Magdaan man kay nag-oxygen ang uban. Ang mag-hiking. Oo, kay makamatay man na. Kana di kanang mga 10,000.
Feet elevation. Sige. Oh, magdag oxygen. Oh, samot gyud. Di gyud makaya siguro. Nagguroy naman si Auntie Iling bata ah. Balot kayong babae oh. Hadlock siguro. Hadlock. Namin pa. Kita yung papakat. Di oy. Yung kauban. Naabot na. Mauni siya. Pakasan mo. Andito lang po tayo. Sa nakikita nyo, ang dami pong tao dito sa taas. Ayun na po yung flag. Ayan, iikutin ko. Lumalabas na po yung araw. Ayan, napakaganda po ng tanawin dito. And sana nag-enjoy kayo. Alright, don't forget to subscribe. Okay?